Ang kapulisan niyo po ng Valenzuela ay nakatanggap ng mensahe mula sa isang ginang na humihingi ng tulong para sa kanyang anak. Sa pamamagitan ng social media platform at sa tulong ng advocacy support group na si Ms. Jill Duterte, ay nalaman natin ang kalagayan ni Baby Calvin na isang 8 months old at may sakit sa puso. Atin pong ipinagbigay sa aming mahal na Chief of Police na si Police Colonel Ramprison Billy Javeria Jr. at agad po tayong magpapaabot ng tulong. Si Nanay Jesusa Marie Espino ay isang housewife at siyang nag-aalaga sa dalawa nilang anak na sina Jessie Ray, 5 years old, at si Baby Calvin Ray na isang 8 months old na atin pong tutulungan. Si Tatay Redencio Balanay, 27 years old, dating nagtatrabaho sa isang warehouse sa Pandayan, Barangay Paso Tiblas, Valenzuela City, at ngayon ay wala rin trabaho. So bali po nung manganak po kasi ako, emergency CS po kasi nung time po na yon, nagsi-seizure po ako noon. Madaling araw po dinala niya ako muna sa dalandalan sa emergency. Pero nung time na yon, sinabi na sa ospital na kasi nga manganak na daw po ako. So pagdala po sa akin sa Valgen, dinala po agad ako sa OR, operating room. Tapos hiniwaan po ako, pagkahiwa po sa akin, pagkalabas niya, nakita nilang sobrang baba ng oxygen level niya. So nakabitan agad siya ng oxygen nung time na yon, dinala agad po siya sa ICU. Baano po, naka-admit po siya sa ICU ng halos 3 linggo po kasi nung pinakinggan ng pedya yung puso niya, kasi nakita nga po nilang mababa yung oxygen, pinakinggan nila yung puso, doon nila narinig na may tunog daw, may kakaibang tunog. Ang ginawa namin, inantay muna namin yung cardio na naka-duty sa Valgen. Tapos doon siya tinude echo, doon namin nalaman na yung main artery niya, di ba po dalawa yung ugat natin sa puso, nagkabaliktad po. Yung isang ugat na may kasamang dugo, yung dugo na may kasamang oxygen papunta sa lungs, hindi, walang ano, kumbaga yun yung nagbaliktad. May ugat, may dugo na pumupunta sa lungs niya pero walang oxygen. Ngayon, ang tumutulong po na magkaroon ng oxygen yung puso niya, yung lungs niya, yung butas. Kasi dalawa po yung case niya eh. VSD po, yung butas sa puso, tapos yung DTGA po, yung kabaliktad yung ugat. Nung nakita po na ganun, ginawa na agad kami ng referral ng cardio doctor sa Valgen, sa heart center. Tapos pagka-discharge namin ng katapusan ng September, first week ng October pa lang po, doon na kami agad nagsimula ng pa-check up. Tapos pagka second week ng October, bumalik ulit kami, tinode echo ulit si baby doon sa heart center. Yun nga po, na-confirm na yung ugat nga po magkabaliktad, tapos may butas pa po yung puso. So ang sabi ng cardio po, yung butas daw, pwedeng magsarado. Good thing, pwede daw magsara. Pero pag nagsarado po yung butas niya, mas lalong delikado ang magiging case ni baby kasi wala ng oxygen na pupunta sa baga niya. Kumbaga, dugo lang magpo-flow, pero wala ng oxygen. Kaya ang ginawa po, ni-request agad kami ng ano po, high risk po daw kasi yung case niya. So, inano po agad kami ng operation po. Nung November po last year, na-admit na po kami sa heart center. First week ng November po, na-admit na po kami. nasa taas na po kami. Tapos Thursday ng gabi pa lang po, nag-fasting na si baby kasi Friday po yung operation niya. Na-move naman ng February. Nung February naman, nandun na kami sa emergency ng Philippine Heart Center. Nag-swab na, sa kasamang palad, nag-positive si baby. Pero kami lahat negative. Kumbaga, nag-isolate kami lahat sa bahay. Kaming tatlo, nag-swab, negative naman po lahat. Tapos bumalik kami ng after ng quarantine po namin ng 14 days, bumalik kami sa heart center.
i-ano na po sana siya ulit, i-admit sana siya ng March 31. Pero nung time daw na yun, marami sinusugod sa ER ng heart center, kaya na-postpone naman. Tapos nung ito po, nung April, anong ba yun? April 24 po, na-admit na kami, na negative na sa swab. Tapos nung April 28 po, doon na siya binaba sa OR po. Ano po, 10:30 ng umaga siya pinasok sa operating room. Natapos operation niya, 5:30 na hapon. Tapos nagtagal po siya sa ICU ng 10 araw po. Kasi yung sa battery po, tinry po muna nila after ng operation ng puso niya, nung sinarado na yung puso niya. Tinry muna nila na temporary muna, titignan kung kakayanin ng puso niya sa sariling tibok. Sa kasamaang palad, hindi talaga po kaya. Kasi sabi nung doktor, 50% lang daw yung ano capacity ng puso niya. Dapat daw po, pag baby, nasa 100 to 120 yung tibok per minute. Sa kanya kasi 50 lang daw po. Kaya ang ginawa, nilagyan na temporary, permanent na po habang buhay na siya may battery sa puso. May wire pa pupunta sa puso niya, nagbibigay ng electric shock. Tapos yun, pag na-detect na mahina yung tibok ng puso niya, yun yung magbibigay ng shock para madagdagan. So, gusto ko lang pong pasalamat sa lahat ng tulong na natanggap ni baby, sa mga taong blessed ni Lord para magpaabot ng tulong sa amin, mapa-needs man ni baby, financial support. Maraming salamat po sa kapulisan po ng Valenzuela. Maraming salamat din po sa tulong nyo. Napakalaking tulong at blessings po ninyo kay baby sa pag-recover niya, tsaka sa mga vitamins po niya na tinitake. At sa lahat po ng taong gusto magpaabot pa po ng tulong, bless pa po kayo ni Lord. Bigyan na po kayo ng magandang katawan, ng siksik, liglig at umaabaw na blessings po. Maraming salamat po. Thank you po. Ang inyo rin po ang kapulisan ay nagpaabot ng financial na tulong para po makatulong po sa pagpapagamot at ibang kailangan ni Baby Calvin Day. Para po sa mga nais po magpaabot ng tulong kay Baby Calvin Ray, narito po ang Gcash ni Mrs. Jesusa Marie Espino.